What's up mga ka-best friend? Ayan, good morning. Ayan mga ka-best friend, yung kagigising lang natin. So ayan, nagmumuni muna tayo. Tingnan natin baka may ano tayo. May morning star tayo. Meron ba? Nakakaya pag mayroon eh. So yung mga ka-best friend, wala naman, mukhang wala naman. So yung mga ka-best friend, ayan, kagigising lang natin. So dito tayo sa aking mini farm. Ayan. So yung mga ka-best friend, ano bang gagawin natin ngayon? So yung mga ka-best friend, magdi-DIY tayo, do it yourself. Yan, mag-installation tayo ng outlet. So, paano ba ang basically mag-install ng outlet? Ayan, yung basic po, ituturo ko sa inyo step by step. So unang-una, ano ba yung mga kailangang alamin at mga materyales na kailangang bilhin or ano. So yun, magpa-planning muna tayo. Planning, tapos location, at yun, magsusukat para at least ma-estimate natin kung ano yung mga kailangang materyales. So yung mga best friend, ayan, ipapakita ko sa inyo kung ano yung lalagyan ko ng outlet. Ayan, tuturo ko sa inyo paano yung basic na pag-install ng outlet. So yung mga best friend, let's go! So yun mga ka-best friend, ito kasi ayan, gumagamit sila ng extension. Ayan, so yun, na-realize ko na medyo delikado kasi pwede silang ma-aksidente sa ganyan. Kaya ang gagawin ko ngayon is pag nag-extension sila, gagamit sila ng washing machine. So naisip ko na what if mag-install na lang ako ng outlet from here para at least medyo safe. Ayan, i-fix natin. So ayan, kung makikita nyo mga ka-best friend, magagamit sila ng extension tapos sinasaksak nila dito. So yung mga ka-best friend, yan, kaya naisip ko na i-fix na lang at mag-install na lang ng permanent outlet na medyo safe para hindi sila ma-aksidente or ano. So yung mga ka-best friend, ano bang una natin gagawin? Siyempre, susukatin gaano kahaba yung wire from main breaker to destination. So yun, susukatin natin. Pangalawa, ano yung mga standard na ginagamit sa wire na ginagamit na wire para sa mga outlet is 3.5 mm. Pero pag mga ilaw yan, pwede po 2.0 mm o millimeter. So yan. So gagamit tayo ng ng 3.5 mm para po sa mga saksakan or outlet. So yun mga ka-best friend, ayan, bago tayo mag-electrical, kailangan muna natin planuhin para at least makita kung ilang materyales yung kakailanganin at masukat. So ganito po yung ating floor plan, top view. Ito yung bahay. So ito yung extension na CR. So may faucet. So may poste po tayo dito. Ito yung plano natin. Maglalagay tayo ng utility box. Maglalagay tayo dito ng outlet, saka dito, at saka dito para sa washing machine. So yung mga ka-best friend, unang natin gagawin is lalagay tayo dito ng junction box. Oh my God! Junction box. Wow! Dito para papunta sa breaker. So bali mga ka-best friend, una natin gagawin, lalagyan natin junction box dito.
junction box para ito lalatagan na lang pa ganyan. Tapos lalatagan na pa ganyan, tapos lalatagan pag oh my god! Saka natin kukunin yung main breaker. So yun, makakailanganin natin mga ka-best friend is dalawang dalawang junction box, tatlong surface box, ayan, with outdoor cover para safe sa sa ulan at sa mga bata. Then nasa 25 meters na 25 meters na THSN wire. Oh my god! Super hose para may protection para sa mga daga or etc. Ayan. So yung mga best friend, let's do this. So yun mga best friend, ito na yung estimated ko na kakailanganin ko. 22 meters na wire na 3.5 THSN, ayan, para stranded. Tatlong surface box at 20 meters na flexible hose, tapos tatlong set ng outlet na may dalawang gang with cover, at saka 15 na C-clamp, and then yung iba hindi ko na nilista, mga electrical tape, mga ganyan. Tapos yun, at saka mga junction box. So titignan natin kung ano yung mga pwede natin. Dito ngayon ako sa bodega kung magulo. Ayan mga ka-best friend, dito ako sa bodega kung napakagulo. Kakalkal tayo na yung existing ko mga mga gamit nung nag-electrical ako dito sa aking bahay. So siya pa yung masisave natin mga ka-best friend. So ito yung aking bodega, kakalkal tayo ngayon. So yan, update ko kayo mga ka-best friend mamaya kung ano yung pwede nating ma-save dahil mahal ang wire. Let's go. So yun mga ka-best friend, ayan, luckily meron tayong mga nahanap na mga existing natin, mga sobra natin nung past na nag-electrical sa bahay. So konti na lang ang ating bibilhin. Ayan, meron tayong surface box na nahanap. Ayan, meron tayong sobra na isa, meron din tayong junction. So surface box is dalawa na lang yung kailangan natin. Junction box is isa na lang. Tapos meron tayong electrical wire. Ayan, so yung electrical wire natin is kakasya na. So yan. At yun, flexible hose na lang yung kakailangan natin. So yan mga ka-best friend, pupunta tayo sa bayan para bilhin natin yung mga kulang. So let's go. So yun mga ka-best friend, ito na, nakompleto na natin yung materyales. So yan, unang step natin gagawin is buuin na natin yung mga outlet. So yan, let's go.
susunod natin install mga ka-best friend, itong junction box at itong surface box.